Hello guys! Welcome back to our YouTube channel. So for today's video, ayan, mag-unbox tayo ng power bank na ipapag-giveaway natin dahil 500 na tayo. Woo! Yan. So, kung di ka pa nagsasubscribe sa ating YouTube channel, mag-subscribe ka na for more DIY videos, tips, tutorials, and unboxing! Woo! Guys, ang ganda ng power bank, 'di ba? Kung gusto niyo tong mapanalunan, check niyo lang yung description box sa baba para sa mechanics. Go, go, go!